Hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padawan, nakatuloy tayo sa pinaka-latest update, tropical weather analysis dito sa ating bansang Pilipinas na yung gabi ng Huwebes hanggang Sabado, Marso 2 hanggang 4, 2023. At ito po ang ating Tagalog version o Filipino version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ang Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat na ginawa natin kaninang hapon at nakita po mayroon tayong short-lived na surge of the new o panibagong amihan. Short-lived lang po ito. Baka bukas magsimula na po itong hina. At nakaka-apekto po dito sa dulong hilagang Luzon, lalo po ang Batanes, Bubuyong Cubao Islands at ang coastal waters po ng Cagayan at Ilocos Norte. Subalit kasabay nitong amihan ay meron tayong shear line. Medyo mahina naman po itong shear line. Pwede magbigay ng maulap na papawirin na may mga padaan-daan pong mga drizzles, mga maninipis na ulan at hindi naman po siya alarming o wala siyang risk of possible flooding. At mababa lamang po ang risk nito. Samantala, ang ibang bagay po ng Silangan Luzon, Calabarzon, Metro Manila, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago, Hilaga at Silangang Mindanao ay nasa influensya po ng mahinang amihan or northeasterly surface wind flow, simply northeasterlies. So, bibigay po ito ng preskong panahon at paminsan-minsan silip ng araw at overall maganda naman po ang panahon except kung may mga dumadaan pong mga maninipis po mga cloudiness, magbibigay po ng showers. At mapapansin po natin dito sa ating zoom in satellite animation, mamaya titingnan natin yan. So ito yung zoom out. Ito sa zoom in satellite animation ay medyo nandito po ang clear part. Okay? Since yung high pressure nasa may China. So ito po yung extension po ng tinatawag nating ridge ng high pressure na nakakaabot po hanggang Luzon at Visayas. At ang ating atmospheric pressure as of 10 p.m. nasa 1,018. Ang taas po niyan. So nasa outer periphery po tayo ng malakas na high pressure nasa bisinidad ng China, sa Shanghai. Kaya mahangin lang po, kulang ang ulan. Kaya nakikita nyo, pagbangga nitong malamig na hangin dito po sa may Mindanao, ay medyo mainit po ito sa may Sulu Archipelago, o Sulu Sea at Palawan, ay medyo mas dumadami dito ang mga thunderstorms. Dito po naiipit dahil po yung malamig na simoy ng mahinang amihan ay tuloy-tuloy po hanggang dito. Dito naman po sa malapit sa Mindanao at malapit sa equator, medyo talagang mainit na po dyan. So, nagbabanggaan po siya, nagkikreate po ng mga thunderstorms. So, nakita po ninyo dito. But hindi naman po itong sobrang mabigat na mga ulan. Okay? So, yan po ang latest sa ating current satellite view. Ito naman po yung forecast for the next 3 days. Okay? Mula sa windy.com, courtesy of European model. So, yan po ang amihan, ito mahinang amihan dito sa Bicol. Biyernes ng hapon, hihina na po yung sumulpot panandali ang surge ng amihan. Balik na po sa northeasterly wind flow. And sa Sabado, ganoon pa rin, mahinang hangin mula sa Hilagang Silangan, northeasterly wind flow. Okay, and then sa Linggo, same pa rin po. So, expect natin yung mga hangin nito nasa 10 to 40 kph. Nothing serious after that. Okay? And, ito naman po yung rain forecast. Sunod na 3 araw hanggang Linggo. So, bukas po ng hapon, inaasahan po natin ang cloudy conditions sa Kabikulan. May mga possible pong mga rain showers na dadaan. At dito kan po sa may Cagayan Valley, silangan bahagi po ng Northern Quezon. At gayon din po sa may Visayas. Okay? May posibilidad na may mag-form po ditong mahinang shear line. Kaya sa Sabado, ayan na po yung mahinang shear line. Nakaka-apekto po ito sa area po ng possible. Baka umabot dito sa Bicol, but napakahina lamang po itong shear line. At sa Linggo ng hapon, ayan po, patuloy pa rin nandyan yung shear line at nakaka-apekto ng sa Kabikulan. May mga possible po mga drizzles, light rains na magaganap at wala naman pong grabing ulan na inaasahan. Okay? Since nasa Makaso na po tayo, papalapit na po tayo sa katapusan ng
amihan, which is either March 15 or last week of March. But between those dates, okay, March 15 to March 30th. Okay, so yan po ang latest sa ulan. Naring Tukori. Low risk po lahat yan. Mga medium risk lang kapag may mga thunderstorms. At bago tayong paalam, ito ang Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Valid for the next 2 to 3 weeks. Tandaan po natin, ang week 2 ay nasa 50% ang probability, while yung week 3, babagsak po yan sa less than 30% dahil po masyadong matagal pa po yan. So, March 8 to March 14, okay, inaasahan po natin ng Mindanao, southern portions ng Sulu Archipelago, and also sa may offshore Bangsamoro, ay magkakaroon po ng more than 50% of above average rainfall between March 8 to March 14. So may mga inaasahan po tayong mga thunderstorms dyan, maulan, sa darating pong March 8 to 14. At pagdating naman po sa week 3, valid March 15 to 21, ganun pa rin scenario. Nasa 50% ang probability na magkakaroon po ng mga ulan, okay, na above average, lalo na po sa may Eastern Visayas, Central Visayas, at Mindanao. But again, ang week 3 is very highly uncertain. So, pwede po pong magbago yan. Malaman po natin next week. Okay? And so far, yan muna po ang pinaka-latest natin. Baka next, let me see the calendar. Baka next week, maglalabas na po ng bagong La Nina update ang NOAA. At last time tayo nag-explain ng La Nina ay patapos na po na yung March. Although, ang epekto po yan hanggang sa onset pa ng rainy season o wet season. So, hanggang May pa yan. May mga padaan-daan pa rin mga ulan, which is above normal sa average. Sana po, hindi walang bagyo pong mag-form. So, i-pray natin lagi yan. Okay, so dyan muna natin, tinatapos yung update at babalik ulit tayo na yung darating pong Sabado. Ito ulit si Mike Padua, papaalam, mag-ingat po kayong lahat, #WeatherWiser, at maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel.